Hi kabayan, tayo po ay magluluto ng creamy chicken breast with mushroom and onion. Gumamit po ako dito ng 4 na chicken breast. Minarinate ko po yan sa salt and pepper for 30 minutes. Ayan, gumamit ako ng white mushroom, onion, cream, balsamic vinegar at saka po parmesan cheese. Ayan, ipapry po natin yung onion sa butter for 10 minutes. Ayan. Pag po naluto ang onion, iset aside. And then, ipiprito natin ang chicken breast. Ayan. Papupulahin lang natin both side. Hindi pa yan totally fully, hindi po yan fully cook. Kaya, luluto po natin yan later ulit. Ayan. Hahanguin at iseset aside uli ang chicken breast na ito. Ayan, ganyan po. Set aside po uli natin. Gagamitin natin ang kawali sa pagluto ng sauce. Ayan, half cup of chicken broth po yan. And then, a cup of cream. Ayan, with 1 tablespoon of balsamic vinegar, salt and pepper to taste po. Ayan, pagkakulo, ilagay na ang mushroom. Pakuluan po natin yan ng 10 minutes hanggang ma-reduce po yung liquid. Ayan, medyo okay na. Lagyan na natin ang chicken breast na sinet aside natin. At pakukulaan po natin yan ng another 10 minutes. Ayan, okay na. Pwede na natin ilagay ang set aside na onion at yung parmesan cheese. Hintayin lang po natin na mag-melt yung parmesan cheese for about mga 2 minutes po. Okay na. Lagyan po natin ng parsley at the end. Ayan, ready na ang ating creamy chicken breast with mushroom and onion. Napakadali po. Ayan, itry po ninyo. Masarap na ulam sa hapunan or tanghalian. Yummy keto.